Hey guys! Welcome back to our channel. So for today's video guys, ay magmumukbang tayo ng marang! Ang pangit niya. Ang pangit. Lukot pa talaga na. Ayan guys, marang. Siguro guys, nasa ano rin to? Isang kilo. At ito, 2 kilo. Ayan. So yun guys, magmumukbang tayo ngayon ng marang. Ayan. So ang bubuksan muna natin itong malaki. Ayan. Buksan natin yung malaki guys. At nandito po yung batang makulit. Hi ka Luis. Pakita mo yung mukha mo. Hi. This is my new friend. Oo. At ang kanyang kaibigan, nasan yung friend mo? This. James. Si Jade. Hello. Ayan. So, ayan guys, buksan na natin to. Ayan, mas malaki siya kaysa dito. Ayan. So, yung malaki yung unahin natin guys. My God, ang bango niya guys. Super bango. So, guys, pag ano nito, pagbukas nito ay ganito guys. Ganyanin siya. Charot. Or to explain. Ayan siya guys. Anong oras na? So ayan guys. Marang. Hindi ka probinsyana kung hindi ka nakakatikim ng marang. Pag-inip ka na. Si Jade. Hi Jade. Pag-inip ka na. Parang hindi ka nakakaisa. Ayan guys, marang. Wow, ang daming laman guys. My goodness. Tara, dito pa. So, ayan siya guys. Tika lang guys. Maghugas na ako ng kamay. Legit. Yummy, guys. Yummy. So yun guys, let's start! At nasasapik ako guys, ang bango niya, sobra. So yun guys, meron po siya dito. Masarap guys, diba? Ito yung buto niya guys. At pwede rin po siyang anuhin. Pusyang. Sanlagon. Anong Tagalog sanlagon? Lutuin guys. Hindi siya lalaga. Basta sanlagon guys. Ayan. Sanlagon guys, yung liso, yung buto niya. Sige na eh. Hindi mo na ako naman pag-ibig na ang kabibig. Nilas. Wait. Kasi na natin. Ang tamis, grabe. Saan yung nilala? Alam nyo ba guys, 6 years din ako hindi nakakain ito. Ngayon na lang ulit. So I'm gonna get you. Kain ma! Hi guys, andito pala yung mama ko guys. Sabi mo. Ayan yung mama ko guys. Hi ma! Ayan. So ito yung bahay namin dito sa Mindanao guys. Mindanao baby. Yeah, wala masarap pero. Ang bata. Wanna eat that. Naubos na kagad yung sasawa ko guys. Tapon mo.
Uy, pakita ka naman sa vlog. Jit! Ang liso. Hi guys, want to buy me? Want to buy me? Boo. Pagkain na, sit. Ate, Jid. Dili ko ka, Jid. Yan. Sarap, Jed. Yummy. Kain tayo, guys. Pag may lusok. You want to buy me? Want to buy me? Boo. Ganda pa niya. Ganun. Kumagog. Kulila ka. Kurang kumagog. Ito yung yan. Hi guys. Asa. Sa ano na. Wala man mo kayo. Ang sarap talaga, guys. Matasik yung laway. Ang sarap, guys. Salamat talaga sa mga cousin ko dyan. Shoutout kay Inday at Nining. Char. Thank you so much. Ang sarap ng marang. Kain mo. Ate, pag yung sa taas na nito. Kaya ano nangyari. Wala. Pwede na mahuli sa ano. Sa karena. Sa bag ko. Doon nga kami. Halika. Kuan. Kapanin mo. Ay, ano? Balo niya. Wala mo tayo. Dahil lagi nagpuno ng gana. Pagdili puti. Grabe guys, nakakabusog. Nakakabusog na talaga siya. Nausa naman ng Umiyak. So ayan guys, habang kumakain tayo rito ng marang, nanonood din po tayo. Char. Ayan, nood din guys ng ano. I Love You Sabado. Char. I Love You Sabado na ano. Pelikula. Ma, di ka ma? Ano man? Ang dami niyang laman. Alam niyo guys, bumili ako nito sa Maynila. My goodness. Magkano nabayaran natin nun, Weng? 200. 200. Tapos, ano pa, lata guys. Bulok. Tapos, ang liit. Kaya hindi ko rin nakain guys. Kasi ano, yung hinog niya parang ano. Iba yung hinog niya. Tabang. Walang lasa. wala ka mo. Si mama ko. Manhe the wife. Kay? Tamot lang. Kasi makatulog tayo. Hindi kumakain po sa... Tamot lang ano si mama. Kay pagkakulog na libertad. Ugma. Ano sa ito, di nga kapay mag-program ko ah. Ha? Ano sa ito, di nga Lunis daw. matulog ko sa Pila may madawat nila na amang. wala ko kay Balo. Wow! Ditapot. Sarap! Ora mag-cover siya ubulay.
Uso dati yan. Marang is live. Uy. Lamok. Yung isang yan, talagang kasama niyo yan. Na. Ah, Niloloko niyo lang kami, nasa inyo. takbo. Continue. Madilig ka ma? Uwi ka? Luis! Mara, Ano? iluwa mo yung buto ha. Ma, kayo ma. Ha? Ha? Kayo mo. Ayaw mo? Ha? Ayaw mo? Kayo ko. Ay, oo. Hello! Hi. Mike. Hello, Mike. Ayoko na. Ang laki kasi. Meron pa kang isa guys, oh. Kaso nakakabusog talaga siya. Mas nakakabusog ka pag kinain mo yung balat.